Hello guys! Welcome to my channel guys, mga kamamo kapapo. Gagawa tayo ngayon ng dragon fruit cake. Pero bago natin umpisahan guys, please subscribe to my channel and please ring the notification bell guys para lagi tayong updated sa aking mga video. Isa na natin guys, yung egg. 3 eggs lang guys. Huwag nyo nang ibukod yung white guys. Ayos na yan. Pero kung paninda nyo guys, pang ano nyo guys, pang negosyo, ibukod nyo yung white and then nyo ng electric mixer guys. Pero ito, pang merienda lang. And then guys, itong ating dragon fruit. Sariwang-sariwa guys. Ito, gagamitin ito. Yung pang ano ng tawag ito, pang ano ng buko guys. Vitamin na itong ating dragon fruit guys, mga kamamo kapapo. Ilipat ko dito sa mas malaking container guys. Lagyan nyo ito na evaporated milk. Lagyan nyo ng mga ano guys, mga 1/4 lang nito. And then lagyan ko na rin ito ng sugar, mga 2.5 teaspoon lang guys. And then oil. Kung may butter kayo, butter na lang guys. Mga 2 teaspoon oil lang guys. Then itong ating hidden cheese guys. And then yung flour at baking powder guys. Yung flour natin dito guys, mga 2 cups lang na ganito guys. Guys, lalagay na natin dito sa ating cake mold, ating molder, cookies heart. Sa inyo na guys kung ano gusto nyo dito. Lagyan natin ng ano guys, para hindi siya dumikit. Ano yung oil. Bago natin isalang sa oven guys, hayaan na muna natin siya dyan mag ano ng mga 5 minutes lang guys. Try natin. Huwag natin agad diretso sa ating oven. Okay, mga kamamo kapapo, ilalagay na natin ang ating minix na ingredient, yung ating dragon fruit cake. Okay guys, mga kamamo kapapo, nandito na yung ating dragon fruit cake. Sasalin na natin sa lagayan. Ganito din muna natin sa gilid bago natin siya isalin sa ating lalagyan. Ito yung ating dragon fruit cake guys. Tikman na natin. Ganda ng kulay ng mga buto-buto niya guys. Up guys. Para siyang yung lasa niya guys, parang leche flan. Parang naging cake leche flan. Parang gano'n. Kasi nga, may ang ano ng egg dami. So guys, pinkish. Gawa nung kanyang mga buto ng dragon fruit. Pinkish, yellowish kasi may egg. Kaya lasang ano siya guys, lasang leche flan. Masarap. Guys, ayan na. Kinain na ng kinain. Ayan na yung kulay ng ating dragon fruit cake guys. Ang ganda. Salamat. Bye-bye. I love you all guys. God bless sa ating lahat.